What's up guys, welcome back to my channel. So today I'm here in Gold Coast Botanic Gardens, and because kasi may bagong news ngayon sa Queensland na I know not just Queensland but from the Prime Minister itself na starting May 15 mag-i-ease na ang some restrictions dito sa Australia, and yun kaya medyo back to normal na ng kaunti dito ngayon. And ngayon nandito ako sa Botanic Gardens ng Gold Coast, and wala lang, parang hindi ko naman pinag-isipan na pumunta dito pero bigla na lang naisipan namin pumunta dito. So papakita ko sa inyo dito kung anong meron sa Gold Coast Botanic Gardens, and just itutour ko kayo kasi first time ko din dito. So hope na mag-enjoy kayo, and if you are new to my channel, please don't forget to subscribe to my channel and hit that like button, leave a thumbs up, and hit that notification bell so every time na mag-upload ako ng bago kong videos is mano-notify kayo. So ayan, nandito ako ngayon. Ganda ng climate, temperature ngayon. Hindi siya masyadong mainit. Ang tama lang kasi magwi-winter na din in a few months. Ngayon is autumn na. And hindi naman kasi restricted dito sa pumunta ngayon kasi ini-ease na din nila yung iba pang mga restrictions dito sa Queensland, kasi nga everyday maliit lang naman yung mga cases ng new cases ng may COVID. Like there are days na sunod-sunod 0 cases. Last I'm not sure ngayong araw ilan, pero kahapon parang 2 cases lang ang may COVID sa Queensland. So ayun, pwede naman pumunta ng park, basta ang importante is social distancing, and yung kasama mo is lang, yung roommates mo or part ng family mo. Hindi pwede yung marami kayo na taga mula sa ibang mga bahay. So as much as possible, parang ang alam ko is pwedeng mag-picnic maximum of 10 people outside. So pwedeng mag-gather, pero make sure lang na may social distancing din kayo sa ibang mga tao. So ayun, ang ganda lang dito. Sige, lakad muna tayo. So ayan, makikita nyo, marami talaga ditong parang bridge. Mga bridge ko, no. Tapos may mga parang lagoon. Yan. Tapos parang na siya magandang shed kuno dito. Cute lang. So ayun nga guys, first time ko dito, and kung gusto nyong pumunta dito, and if you are like probably next time, or if you're from Brisbane or some other parts in Australia that you are going to visit here in Gold Coast, kung gusto nyo makita yung Botanic Gardens ng Gold Coast, it is just located in Benowa, isang suburb na medyo malapit lang sa surfers, pero hindi, kung magko-commute kayo is medyo
mahirap sa public transport unless naka-taxi kayo or Uber. Kasi kailangan nyo yung mag-bus, mga ganun-ganun. So hindi, yung parang hindi masyadong accessible. Pero kung may sarili kayong sasakyan, mas madali siyang puntahan. At malapit lang siya sa Surfers Paradise, sa medyo sentro talaga ng Gold Coast. So ayun, maganda dito, malaki. At sa panahon ngayon, kung gusto mo mag-relax, especially nga ngayon na dahil sa COVID, gusto mong ma-distress, medyo ma-chill out yung utak mo, pwede kang pumunta dito and it's really relaxing. As you can see, sobrang lang, kaliwalas kasi konti lang yung mga tao na andito. And pwede ka rin, siguro pwede kang mag-picnic, pwede naman ata kasi it's a park. So pwede ka mag-jogging if you want. Yun. So I think it's a really nice place to relax talaga, guys. If you want to just chill out, yung maybe malayo sa sa city life, pwede kayong pumunta dito. Yung maririnig nyo is mga huni ng ibon, which is very relaxing. At eto sa likod ko, may parang malaking lagoon sila. Galing lang. Paano yun? Oh, may nakita ka. Kala ko ano. So yun, may papakita ko sa inyo. Ayun. So may unahan, may mga nagpipiknik. So yan. A few moments later. And you're singing that song like, come Mr. Tallyman, telling me banana. Daylight come and me wanna go home. Zero one through zero the dollar. When the love isn't we have a corona. Okay 가요. So ayun, guys, di ako masyado nakapag ikot kasi gumawa ako ng TikTok. TikTok is life. So ayun, ay nako, gahanap ako ng toilet. Buwan, sorry. Kaya aalis na din ako dito. So close yung park nila area, yung playground. Pero still pwede kayong pumasok at yun, may mga tao dun. Only yung playground ng mga bata is closed. Ayun, ang lawak. Lawak dito na area. Ang maganda talaga dito sa Australia is sa mga park nila meron talagang public toilet at meron ding tubig. So pwede kayong uminom. May mga tawag doon, parang mga fountain, drinking fountain sila everywhere basta sa mga park. Kaya maganda. And madalas sa mga park dito is meron din silang free area for barbecue. Pwede kayong magluto, mag-barbecue. Ang ganda lang. Sana ganito sana sa Pinas ba na parang
Binibigyang priority talaga ang mga tao, binibigyan ng mga parks everywhere. Like uso talaga ang parks dito eh. So that's it for today guys. Thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe to my channel, and please don't forget to leave a thumbs up and ring that notification bell so every time na mag-upload ako ng new videos ko is mano-notify kayo. So ayun lang for today. See you next time. Bye bye.